So what's up guys, this is D James, welcome back to my channel. So today is Thursday and it's already 7:35 PM. Well, pag ko nagkaon no, so di na ako sila yung at tukol sa ilang boarding house. Wow! Layo, si CEO ba? Si CEO. Naglahay nun siya boarding house no, so hala ikaw wala si Maria Dupong, wala si Celsi, ako na lang. So umato ka sa ila, siya kabayo nga mag-vlog dahil ko dito no. So ang area ang boarding house. Tanaw na itong kinsay kuan. Ma-surprise ako ba o si Ja. Ma-surprise ko kung limpyo yung kwarto. Ma-surprise siya kung grabe kahugaw yung kwarto. So guys, taod-taod mga ito na ako nag-edit ako sa video. Yan, nag-edit ako. Ano ni, short video, mga 1 minute na siya no, for Facebook. Pampadagan ng fans. By the way, please support my Facebook page, mga bigaon. Yeah. At mga bigaon 03. So, kita taod-taod guys. Madus ako ila. See you. So, bye for now. So, guys, I'm prepared na para pumunta see you. So, because it's my first time na pupunta sa house nila, syempre, kailangan natin magdala ng gift, pampaswerte ng boarding house nila. Kaya, as a friend, wow! May gift ako. Ito, nirap ko pa to. See? Try natin open to, no? Mga bigaon. So, open natin. Ito. Pero may laman pa ka. I hope makatulong tong laman. Laman dito. Sa boarding house nila. So, see you. See you in a bit. So, guys, punta muna ako sa kanila. Bye for now! Mga bigaw no, ngit-ngit pas gugman na ako ng boarding house lalayo. What? Bri? Nagkasal ka na rin. Nagbaro. So, sada ko pa mo kwarto na. So, I bring my gift. Wala, ang birthday ka. Ay, birthday ba? Hindi mo no? Sa birthday ulit see you, no? Kunin mo giga. Jackie Iya kalon sa itong mga itlog, no? Kadali ra. Kasi pangita ni mo. Busy man ka, nagtanaw ko. Kamo ng mga noodles nat mo. Agilo to na ni mo. So, Hama tohong gift. Dawat ka. Charot. so guys, no na ako sa kwarto na Leon. Or palihog lang atong mga kabat din. Kaigang ba diri? Igang jud mo lang. Oh, ano ni balis mo diri mas gana ra inyong kwarto dito. Tubig. Sus, Ang tubig. pila niyo kuan diri? Isa ka libo. Kalibo. So, ano pa ni hapon malibre ka na ho? Actually, Ako malibre niyo mo, bag. dili oy. Nagluto na ko daan. Oh yes, Para sa kaya ako, nakita man. Maganda mo nakita sa. Actually, OJT siya sa among company, no. Tingin ko nga magluto kay mo kuan. Basig mo ana ako sa inyong boarding house. Ako nagpable siya nga house raid siya. I really thought nga ang kwarto niya ron mas dako pa sa among kwarto sa una, no. Wala. Pero gipili na ko ni kay dool ra sa OJT halan tapos ang tubig. So mao ba? Silingan ra. Tumao ba? Oo. Okay, so okbo na to imong gift, no. Hey, Skina, I'm so excited. Sige. Well, duha pa ka kuan. Duha pa. Okay. Na pa isa na may kanon. Oh.
Thoughtful ba yan yung friend? Okay? Wala ako magkasod. Sige, abri pa na. Oh, abri pa yun na. Ano jawo? Yan is What? Sa maniwala kay kagin. Mantas. Ay, grabe ka. Pero... Wala ka lang siguro niloon. Kaya yung Jagbaro. Ayun. Naurot na si Maria Dupong. Kumad-kod sa iyon. Ita! Kainit ba? Magkainit bitaw. So, sabi, Magdaya-daya ka ani ako ang kuan. ano masasabi mo sa gift ko? Buesit. Buesit. Litsi. Wala kong naikuan ani. O diba, namoy, Max, ay. ambot nila na sila tarong boarding house. Tapos, nangita sila, nag-gusto sila. Anyways, kay kusog man daw ang tubig dire. So, ma-appreciate na to ng abutang, no? Ma-appreciate ba na to? Pinitong nag... Ma-appreciate ba na to ng tulang tubig? Oh yes. Dito ang... Water is life, life is water. So, dili kay isuod na nagbalik kay gamito na. Dati imo na like ko give ukab. Eh, nagbaro akong ge. Excuse me, we're not friends. Hoy, abi na kuan. Naman good kani. Ihatag panahon na kang Ninang Rico. Konti. Okay, ano masasabi mo sa gift ko? Buisit ka. Uli na. Uli na. Nag-expect kang bayot. Uli na. Bitaw. Okay, no. So, mag-prepare sa amin sa abong kan ano no. Okay. Bye for now, guys. Pakipindot. Hibaw na to daan sa itong mga bigaon ng mga subscribers ng low quality itong i-upload nga video kay kini sa I expect nilang kwarto dako-dako maraman presuhan na. So they're practicing mariso na kay mga kawatan ng Ay, mga kuan man. mga staff na ni mga kaso nga was stapa Uy, frugal. frugal. Okay, no? So, Matipid lang, matipid. ang ngayon ko ng plano, pakanon ko niya yung mga made in China nga mga noodles. Feel good na ako mga hilo may anir no. Simba ko lang. Manuktok tadaan. Yes. Beef flavor Sichuan spicy noodle. Alurun change blue Sichuan ipis nukosli. Oo, man yung... Prayer gapon sa itong seasonings no. Nga nilang gapon siya. Pero, para mo kung sa kay Sao Tao. Sao Tao. Tag 4 ra ilang believe. Tag 4 ra ilang noodles. So, mabusog ka tani. Tarong nga di ko magkurog-kurog unya gabi no. So, Hindi na go. go na no. Vibes na. Itong mga plato murag. Pero pakita din kapita. Ikaw man ang buwan. Charot. Hindi mo na. So dapat natay ritual himuon before ka nag start no. Di ko pala may kaon kay basig layer ba karaga. Prevention is better than cure. Yung tubig, di Ito ka ah. na mineral. Dili mi. Uy, pag mineral mo ka na may mineral diha. Mineral bitaw. Alam mo, raglaing bang No? Amoy kuan. Pero lamig na siya. Ang baho na lamang. Good or not? not. Ako plano mo kaon. Good or not? I expect mga spicy noodles kanang yung Spicy. dili na puwa-puwa gyud siya. Hayang man siya, hayang. Gusto man sila. Butang mo sila spicy, di man spicy. Guys, grabe gud iyang noodles, guys. Ganina doha man ning kakuan. Pag aubrey gud na ani, doha gud sa ka. Mo hidyo ka ng udong ganun. Hindi ako no. Aray. Udidal mga igo. Mga igo lagi pa. Yes. May hawa ni. Ouch.
Diba? Naitaro nga boarding house, na hindi sila dito sa goot. Nga pwede sila dito magjujug nga. Kuan gyud To the max. counterclockwise na tiniyok-tuyok. Okay naman yung kalayo. Dito sa ganun tuan. Ang problema ito Ang may problema tubig. ang tubig. Water is life, life is water, ba mga bigaon, no? Kailangan siya din guys. Kaya mga apartment, mga Korean. Wapas lamang sila ko. Excited na daw siya sa August 5. Ginoo ko, magabot na sila. Maghamda. Ang taga-US excited sa 4th of July. Siya excited sa August 5. Mga bigaon, no? Kata madawat aning noodles? Di man. Ito lamang. Kisa And, na may na ako'y kuan sa ino. Diyan ko eh. Oh, ha? Ha? Nagkanis ko pick me. Daga na speak me. Anak, kuan na ni. Sa panin. Kalahayan niya. Lanay na. Bitaw. Hindi rin man naalala siguro. Gikan na siya abroad. Yes. Pero di ko sure, basta gikan na ni sa airport. Di ka nag-abroad kasi. Anyway, salamat, no? Pero magtunga ratal kayo ng horot. Pero yung buka yung hihatag mo sa una. Tuloy lang saan ka? Kuwang gajud. Cook! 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 Murag kuwang. May kuwang. Kuwang. Masa murag kuwang. Pinalata ra ni pagkaluto. Hoy dili sab nalata ni pumaabot. Lagi ko ganay siyang giandam nga food. Gikan is abroad akong noodles. Sir, I expect nga lamin siya kay abroad. So makakain tag foreign food. Hey, foreign food bitaw ni oh. Amoy kuan. Amoy herbal. Amoy herbal imong bisong sa imong mama. Ipakagin na sa mga mawa na baya si Jack. So excited lang pa ani, no? So mga social mo kanani. Hindi na siya ano sila. Inganan ako na magbalik to Blair, hindi nakamutan-aw. Pangalan ni mong ko na mura nag-bar sa speed. Ay! Lana! Di dito pwede mag-advertise sa Toblerone kung lana eh. Okay, let's save the foil for ang addict during the pizza. So, I guess dili ko mabusog during the pizza. Ganina ba bisag unsa ang atong kanay kaunong ganina na nguyong tapos na mungga tapos nag ice cream. Pag abot lagi dito nag-igit lagi. Kalami ba ibutang diri palihog lang. Uy agad sad ko niya. Pag nalay ko ya agad nagpalibak ang akong gilaw mag-igit lagi. Alam niya kadugayan pero lata di ko ganahan. Ang sa may sunod na to nga routine. Kinaamang ko kanang kuan ko daily routine mo. Maluro. Waya pa. Sunod na. Ay, pagkaan diri. What? Pwede? Guys, Naman po si so Gypsy ko if ka na- you enjoy Maka. watching this video, no, pakibili na ng atong like button diha. And Yes. don't forget to subscribe. Please follow me on my Instagram at Jake Ryan Upoldo. And please follow us on our Facebook account at mga bigaon 03. Ma-search niyo mga bigaon. Then please follow us on our Twitter account as Yanong Lumad 03. So, nalipay mo nga video ko amo ganahin na wala ko'y paki. Ngana lang may dari ganahan ka. Okay, welcome. Pero huwag kang ganahin. Exit. So, mora to guys, no? I hope ginalipay si Leo sa akong gift sa iyang birthday kahapon. Even though it's late. I hope katong katyalis makatabang sa mga kagid-kagid niya. Wala nagsigod na ko ng pangatol See? bis. Ayun nga, kagirong yung kadere. Ay, baging anabis di mang daon. Okay, so bye for now guys. Bye.